fake news kay BBM ay laos na, wala nang epekto pa sa masa. Puro na lang mga lutang ang naniniwala, mga bitter na laging naninira. Kung kayo ang manghusga sa aming bida, binabastos nilalait walang diploma. Tingnan nyo ang nanay niyong may PhD pa, pero kung mag-isip ang babaw niya. Si Bongbong mabilis ang kanyang utak, sa dami ng experience sa politika. Eksperto siya tungkol sa ekonomiya, ang ganda ng kanyang plataporma. Si BBM palagi siyang sinisiraan, pero sa survey siya pa rin ang number one. Ang claim nila mind conditioning lamang, di daw totoo na si Bongbong ang number one. Ang 60% versus 16%, nangamuti na ang mga pinklawan. Sa inggit bintang nila kami may bayad, sino ba ang nagbayad sa mga TikTokers? Ang nanay niyo parang askal sa kadadaldal, pero lagi naman siyang sumasablay. 1,700 ang kanyang islands, 18 hours magtrabaho bawat araw. Kung ang nanay nila ang tinitira, pabiktim agad ang peg nila. Kung sila ang tumira, freedom of speech, ang puso niyong punong-puno ng inggit. Ang fake news kay BBM ay laos na, wala nang epekto pa sa masa. Puro na lang mga lutang ang naniniwala, mga bitter na laging naninira. Kung kayo ang manghusga sa aming bida, binabastos nilalait walang diploma. Tingnan nyo ang nanay niyong may PhD pa, pero kung mag-isip ang babaw niya.